Hi guys! Welcome back sa YouTube channel ko. So for today, magsasagot lang tayo ng isang random math problem galing from geometry. Specifically, this problem is from solid geometry. So yung mga shapes natin, mga polyhedrons, polygons, mga polyhedrons. So since solid geometry, more on 3-dimensional siya. So ito yung tanong mga Lodi. Actually, this is a past board problem din sa engineering natin. So let's try to answer. So pwede nyo namang answeran muna and then saka nyo tingnan yung solution ni Sir IJ. Okay, the lateral area of a right circular cone is 64 pi square root of 10 square meters. If the diameter is 2/3 of the altitude, determine the radius of the cone. So, unang-una, binigay yung lateral area ng cone. Pero before that pala mga Lodi, nakalimutan ko. Shoutout muna kay John Robert Bete and kay Albert Montalban Jr. Thank you so much mga Lodi sa patuloy na pag-support sa channel natin and pagpalain kayo ni Lord, keep safe na ni Lord and keep safe na lang. Especially pandemic ngayon. So, I hope you all the best. So, ito yung problem natin mga Lodi. So, binigay po yung lateral area. So, ang lateral area daw mga Lodi, that is equal to 64 pi square root of 10. Okay? So, kung 64 pi square root of 10 yung lateral area, ano ba formula ng lateral area ng isang cone? So, alam natin na ang cone, ang drawing ng cone mga Lodi, is ganito po yan. Tapos, meron tayong circular base. Di ba mga Lods? Okay. So, ang formula ng lateral area ng cone, kasi yun yung area nung face natin, di ba? Kasi meron tayong tinatawag na surface area. So, lateral area is just one part of the surface area or of the total surface area. So, di ba, ang cone is may circular base, ang area ng base is pi r squared. So, hindi po yun yung lateral area natin. Yung lateral area natin, yung kasama yung triangle, which is, ang formula niyan, that is equal to pi r multiplied by the slant height. Sir IJ, ano naman yung slant height? Kumbaga, meron tayo dito mga Lodi. Ito yung radius natin. Ito yung altitude. Tapos ito yung slant height. In which the radius is perpendicular to the height. Therefore, from this triangle, we can form the relationship between the radius, the height, and the slant height, L. So we have, using the Pythagorean theorem, so we have r squared plus h squared is equal to L squared. Mga Lodi. So, it follows that L, so gawin natin ito, sige gantong L para L is equal to square root of R squared plus H squared. Kunin na lang natin yung positive since length is always positive. So, ano na mangyari niyan, Sir IJ? So, ibig sabihin, ito sa substitute mo lang to dito. Pero, bago natin gawin yan, tingnan muna natin yung isang relationship na binigay. So, it follows that diameter is 2/3 the altitude. Kapag sinabing altitude, ito po yan. Yung perpendicular sa radius. Kasi yung slant height, ito po yun. Yun yung tawag doon. Ang altitude, yung height po nung cone natin. So, we have diameter. So, diameter is equal to 2/3 ng height. Eh, di ba, ang formula natin is about R and H regarding the slant height. So, what we can do is we will replace diameter with a variable in terms of the radius r. Ano ba ang diameter? Ang diameter, Sir IJ, that is twice the radius. Tama mga Lods? Okay tayo dyan. So, we have 2r is equal to 2/3 h. So, kapag sinimplify po natin yan, Sir IJ, so, divide both sides by 2. So, r is equal to h over 3. Tinanggal lang po natin yung 2 mga Lods, ha? Kaya naging r is equal to h over 3. Okay. Establish na yung relationship nila. So, ano nang gagawin natin? Siyempre, direct substitution na tayo. So, ilalagay na natin yan dito, tapos ilagay mo to dito, and then equate natin dun sa lateral area. So, yan mga Lodi, pakicopy na lang muna, kasi buburahin ni Sir IJ. So, ano na mangyayari dyan? So, pwede nyong i-pause if you want to copy, pero buburahin ko na muna siya mga Lodi, ha? Naalala naman natin yung gagawin. Okay. So, ano ulit formula ng lateral area? So, that is pi RL. So, we have pi R. Pero, ang L natin will be replaced with square root of R squared plus H squared is equal to 64 pi square root of 10. Okay? Obviously, the pi will be cancelled. And then, yung R, papalitan natin ng, anong pwede natin ipalit mga Lodi? Di ba ano bang hinahanap natin in the first place? Sir IJ, ang hinahanap po natin yung radius ng cone. Okay. So, since ang radius ng cone ang hinahanap, ano yung nakuha natin kanina mga Lodi? R is equal to h over 3.
Kapag ito kasi yung sinubstitute natin dito mga lodi, may hihirapan pa tayo. Bakit po Sir IJ? Kasi, pag ito sinubstitute natin, h yung makukuha natin. Ang gusto natin, direct to the point. So, we can use the relationship h is equal to 3 times the radius r. And then, substitute mo na siya ngayon dito. So, we have r, square root of r squared, plus, ano yung h natin? 3r, quantity squared, equals 64 square root of 10. So, we have r, square root of r squared, plus 9r squared, equals 64 root of 10. So, root din yung tawag dyan, root 10, that is equal to square root of 10. So, we have r square root of 10r squared, equals 64 square root of 10. So, ilabas lang yung r kasi ang square root ng r squared is r. So, r squared square root of 10 is equal to 64 square root of 10. Cancel nito, since r cannot be negative, therefore the radius of the cone is 8 meters. Ulitin ko, this is actually a past board problem sa civil engineering. So, yun mga lodi, ganun lang yung approach sa kanya. Basta alam nyo lang yung mga formula. So, lalo na dun sa mga mag-e-exam ng magbo-board exam sa mga engineering, lagay na kayo ng formula sa kung saan man kayo comfortable mga lodi. Let's say sa mga index cards, sa mga dingding nyo, ilagay nyo sa mga coupon band, and then paggising nyo, makikita nyo, uy, may formula. So, para maalala nyo, especially dun sa mga hirap magkabisado. Pero much better mga lodi kung marunong tayo mag-derive. Solid yun. Para at least dalawa yung sandata natin. Memorize natin yung formula tapos marunong tayo mag-derive. So, sana may natutunan kayong panibago for today. And I hope you all the best. Pagpalain kayo Lord. Thank you so much mga lodi sa patuloy na sumusuport sa channel natin. And keep safe na lang. Pandemic kasi ngayon mga lodi. Doble ingat lang tayo. So, see you in my next math tutorial video. And bye-bye.